Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby. Okay guys, so tapos na tayo magtanggal ng mga ipot-ipot. Ayan na. Ang nakuha natin mga ipot, ganyan karami. Yan, dito sa ating loft, sa ating mga seaters. Dito naman sa kabila, konti lang. Oh. Yan lang oh. So ito, hinakuha natin. Then, next guys, after natin magtanggal ng mga ipot, kasi matagal-tagal natin siya hindi natanggalan. Lilinis naman tayo ng kanilang patukaan at saka ng kanilang painuman. Yun guys, ganda na sikat ng araw. Maganda ito para sa ating mga ibon. Yan guys, ating lilinisan yan mamaya. Let's do it. Alright guys, so we're done cleaning sa ating mga feeder pots. Wow, feeder pots. Saka doon sa ating mga painuman. So, hintayin lang natin siya matuyo ng konting oras. Then, patukan na tayo at saka painom. Medyo gutom na yung aking mga ibon eh. So, let's go! Okay guys, dahil tagulan ngayon, so maglalagay tayo ng betracin sa kanilang painuman. So ito guys ay para do sa ating flight. So kailangan natin siyang lagyan ng betracin. Ito guys ay tigli 5 piso lamang. So hindi na ako bumili ng betracin gold kasi ito talaga yung ginagamit ko and then effective naman siya. So ilagay na natin. Let's go. Lalo't ganitong tagulan. Pag hindi naman siguro mga 2 times a week okay na. So ayan na, nilagyan natin. Ayan, kalugin natin ng konti para kumalo siya sa tubig. So ito na guys, nagpapatuka na tayo ng ating mga ibon. Then fresh na fresh ang kanilang patukaan. Okay. At ang kanilang painuman, fresh na fresh din. Okay, may betracin na sila. So hindi ko lang natanggal itong mga ito, itong duming ito kasi kapit siya eh. Nasa labas lang naman. Kasi mga gasgas yan na nagdumi na. Okay, so happy kayo, happy? Okay, tuka-tuka lang kayo dyan. Oh, I have a visitor here. Say hi, Pogi. Yes. Okay guys, so I'm done doing my job today. So nakapaglinis na tayo ng mga painuman at patukaan. And then napatukaan na rin natin sila. And they are now happy today, this morning. And then everyday naman happy sila. Kailangan inalaga natin sila ng maayos. And then guys, yun nga pala sinabi ko sa inyo na kapag na-hit natin yung 500 subscribers guys, meron tayong gift bird. So hindi ko babaliin yun guys, magpapag-gift bird ako kasi as of now, meron na tayong 500 plus na subscribers. So, yung isang natira sa akin na YB dati ng English carrier, ibibigay ko na yan sa aking mapipiling isang subscriber. Okay? So, papakita ko sa inyo guys yung aking pang-gift bird na English carrier. So, ito siya guys. This is the English carrier that I want to give to my subscriber, yung isang mapipili natin guys. So ayan, so hindi naman ganun kabigat yung line guys, pero at least Sibylla Hefner yung kanyang line. So siya na kasi yung naiwan, ay out na natin yung kanyang mga parents. So ayan guys. Okay, and then meron pa rin guys tayong another gift bird
for kapag tayo ay nagkaroon na ng 700 to 800 subscribers guys. So pakita ko sa inyo. So mga kabigote, ito yung ating next gift bird para sa ating mga subscribers. Mahit natin yung 800, okay na, bigay na natin to. So ito guys, itlog talaga nila. This is a racing pigeon guys. So parehas silang black check. So dalawa. And then both per tail. So kapag napisa yan, yung dalawang yan ipamimigay natin guys. And then guys, what's new to my loft? Malalaki na guys yung inakay ng ating yellow bar saddle, yung naiwang dalawang itlog na parehas napisa na inaalagaan itong ating seaters na red bar at saka yung ating checkered. So malalaki na sila guys. Parehas yellow. Oh, you're so brave, angry man. Oh man. Ooh. Okay guys, tingnan nyo itong mga loft visitors na ito. Ay, kala mo yung nasa beach eh, oh. Nasa resort to. Ginawang paliguan yung sanaw eh. Siya kayo. Kala mo na may linis ng nililiguan. Okay, ligo. Banas na banas. Yan, oh, mga bisita yan. Yung naliligong yun, sitter ko yun eh. Yan, sitter ko yan. Itong asawa nakalimlim oh. And then guys, dahil nga malamig ang panahon, bare months na, so uso ang sakit sa ating mga ibon. So these two guys, they are siblings. Inakay nung ating stencils. So meron sila, kung inyo mapapansin, yung isa nagkaroon ng one eye cold. So hindi cure gold yung aking iginamot sa kanila. So pareha sila nagkasipon no. So ngayon, pikit na pikit guys nung nakaraan yung dalawang yan. Focus nga natin. Whoop. So ayan sila guys. Tingnan niyo yung mata nila, ano. So nung nakaraan mas malala yan, bumubula-bula na yung mata, tapos ay pikit na one eye cold. Sipon. So ito yung guys yung ginamit ko sa kanila. Tenen! This. Okay, drop. Patak-patak lang sa mata. And then, Doxilac 500 milligram tablet. So, subok na to guys. Effective. Pag yung mga ibon natin medyo ganyan, nanghihina. Painumin lang natin ito kahit YBs. Kaya naman nila yan. Kasi 50 milligrams lang. So this one naman guys, nagkaroon siya ng salmonella. Kung mapapansin natin guys, kapag binatak natin yung poop tray, makikita natin guys, kalilinis lang natin ito eh, pero madami na uling ipot. Ayan guys, yung ipot niya medyo berde na bumubula-bula yung gilid. Then hindi naman siya going light kasi kahapon pinainom ko na siya ng Salmostop. So subok ko na rin itong gamot na ito. Malaki na rin yung nagaganan siya ko dito guys sa Salmostop. So every time guys na yung aking mga ibon, ito lang siya, tablet lang na maliit. 10 pesos sa mga poultry supply. And okay na uli siya, tumutuka na siya ng maayos ngayon eh. Kaso lang yung ipot niya medyo ganun pa rin. Berde pa rin. Then sinubuhan ko na uli siya kanina. For sure gagaling na yan. So subuko na yan, ilang ibon ko na yung nagkaroon ng salmonella, then nagamot ng Salmostop guys. Then guys, yun lang muna sa ngayon ang mga update sa aking mga ibon. So marami pa, and then sa next video ko na lang ipapakita sa inyo. So yung paggagamot natin sa mga ibon natin, syempre hindi lang basta patuka yung ating binibigay. Binibigyan din natin sila ng vitamins, mga probiotics, and then etc. Yung mga binibili natin sa poultry supply na para sa kanila. Then guys, ayan, naka-isolate sila. Basta kung sino yung nagkakasakit ng ibon, isolate natin. Huwag natin isama dun sa marami kasi magkakahawaan yan eh. So in one day or tomorrow, 2 days, pwede na ulit natin silang ibalik sa fly loft. At siguradong magaling na yan. Then i-update ko sila sa inyo. And then guys, yun lang. Salamat sa suporta. And don't forget to like, share, and subscribe sa atin pong channel.